Alam mo I love na... snake. Ganyan kasi kataba sa kanya. Pinakal mo yung ahas. Sabi nung ahas, wag tits, bata, pakutits. Pakutits, saka hawak ka na ng ahas. Oo, papakita ko sa inyo sa Bohol. Wow! Oo. Palakpakan. Hindi ko lang hinawakan, nilagay ko pa sa leeg ko. Pinilipit ko pa. Ito, oh. Udoy! Arkamako, masa maong kuwan, oy, arkadakos bitan. Hindi ka takot? Hindi. Aray ko na yun. Yan. Hindi ako takot. Kasi pag sinabing pet, Ah. pet animals, ibig sabihin, safe naman siya. Kasi hindi Ayan. naman yan i-display dyan di ba? Kung hindi siya safe. Pero yan kasi, alam mo I love na... snake. Ganyan kasi kataba sa kanya. Kaya medyo sanay na ako. Ay, yung Oo. kanang kanor, yung pinag-usapan natin kay Carlita, baby snake. Baby snake, ayun, nakakatakot talaga yun kasi wala kang maramdaman dun. So, ganun mo yung kamay ko, talagang yung grip ko iba talaga eh. So, hindi ka talaga takot sa ahas, ha? Tama yung grip ko. Sabi, sinakal mo yung ahas. Sabi nung ahas, wag tits, bata, pakutits. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga